beses, umpisahan natin ang ating adventure dito sa Dasul. So, ang unang stop natin ay ang Culebra Island. Tinawag lang namang Crocodile Island ito dahil ang hugis ng isla ay parang buhaya. Sobrang nag-enjoy ako, parang gusto ko pang mapuntahan yung iba't ibang kuweba dito sa Pangasinan. Ayan, kaya sa mga gustong bumisita dito sa Dasul, ito ang hindi nyo dapat makalimutang itry. Ganda! Sobrang clear ng tubig. Look, oh, tingnan niyo yung mga bato. Una, nagsimula lang po kami sa isang flavor, yung may buko. Tapos later on, napag-isipan namin na masarap din palang lagyan ng itlog na maalat na may queso. So, dalawang flavor lang po yun. Ito ay niluluto sa kalan na diuling. At the same time, nagiging source nga siya ng health sa mga tao. Parang yung sa paglalaba, pag-picnic ng libre, family gathering. Wow! Napakaganda nga dito. Nakikita na